Anong escalator? Education, panahon na po na magkaroon po tayo ng pamantasan ng lungsod ng Parañaque. Pahaligo po ang college education. At yan naman po ay programa ni Teacher Tess Beasis. At meron pong isang letter E. Sino mo sa maging sa kamay? Cancer. Marami, di po ba? Paano kayo mag-discover? Magkakaroon po tayo ng Teatro de Parañaque kung saan kayo pwede mag-discover at mag-train para mapagbigyan ko po kayo ng pagkakataon na may tunay artista. At yan po ay direkto ni Coach Ryan Ilio. Ganon din po ang development program kung saan naman po si Coach Ricky Harris ang magpapaliwanag sa inyo. Mga kaibigan, ito po yung grupo po namin. At ang pakiusap po namin sa inyo, isama na rin po natin Vice Mayor Anjo na babalik at babalik po sa ating kaibigan. Ang gusto lang po namin, ipagpatuloy po natin ang serbisyo po natin ng buong pusong walang hangganan, serbisyo walang katapusan. Magandang gabi po. Maraming